Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Linda Shai. So ayan guys, for today's video ay pupunta kami sa akika anak ng pinsan. So ayan guys, ready na ako. So let's go! Sadya pa sa lasa tegal ne po sila hatala kay para niya taamban uwan ko kinalasahan uune dahu sila hatan ngakat kahandak ang bantuhan san busa kun ga isine basta magpunong-punong kite tao pa mabang kite makapagsabi. Punta na kami kasama ko ngayon ng mga pamangkin ko. Bangku elum balik tu sika umole di santungan pinale nada akeutan tu suse esebun dayangku nabalik duku sika Punta na po kami. Saan ka magpunta? Doon po sa Kalang. Hindi na ka move sa beach. Hindi, ito bang Punta ng akika. Punta po kami ng Akika Matala. Saan guys? Andito na kami. Tara na, let's go. lagi na sila po si Takik sa Pubuani. Hintayin natin yung mga boss. Tuloy po sila. Madami po sila. Mag-hi ka, Kingay. Hi po. Welcome to Eat All You Can. Wala, close ngayon. Ano muna tayo? Residence tapos gala-gala. Bakit close? Dahil ano? Sunday ngayon. Magsisimba. NANI?! Ang ganda na pagkakatinda sila. Punta ako pa kayong bahay na, malingkat. Inabunan. Ano na inapuang yan? Ela inapuang. Pasoblero kami. Inaano. Mag-hi ka. Saan Hi! ka pupunta? Punta kami doon sa paghakikahan. Sa Kalang daw sabi ni Bod. Hindi sa kalang sa paghakikahan. Andito kami ngayon sa Mensi. Luyo dang lisuko. Tegel. Pinap. Kante kay bang nepe pasoro ka man situn kay kasabutan. Pagkano pa sakit daw labas sinapurang. Dane kede. De. Halika na. Halika na, de punta na tayo. Mamaya na tayo magchika. Bye. Gilig dito sa gila, gilig dito ni. Ina ba? Ako pa dalo nila. Sorok din na kanak dito. Kinekan sinda pinadelo ko. Ayun ko madilal mahin.
Di sabdi happy. First ko ba? Paano niya nambungan si Kite? Gusto. Wow. Ini kan kayu tempat kayu. Salam kita sa pebito kaya bisa Kasama na kumian, makasagi na po sa wala. Po sa wala, dimian niya dahil mantap. Ada seosa. Hello. Mag-hi ka, Bibi. Hi baby. Ang sarap naman ng kinain. Hello ka. Thank you sa invite. Kaya na ito, lumanon? Wow, ang ganda. Sakit lasa sin pagbutas ta baran halawong duka katumtuman mo pagkalasa waktu sinua kita mag-agat kita tuwan karua magulin-ulin lima halawong lasik uyong katawa dihayaon na lawana tuwan kalasahan ay man kalupahan mga liyabayan wag tusin dun hayan ikaw ratuan yung kalasahan kalura kita ang kasuratan tuwan kalasahan ay man kalupahan mga liyabayan wag tusin dun hayan ikaw ratuan yung kalasahan kalura kita ang kasuratan. Sakit lasa sin pagbutas ta baran halawong duka katumtuman mo pagkalasa waktu sinua kita mag-agat kita tuwan karua magulin-ulin lima. Dalawa tayo. Ito lang daw. Ito ko raw bangko eh. Akan dito pa ako tak. Andito pa ako yung bangko. Tigasin pra. Tigas-tigas. Ito balik na ko Silinyano. Magkalumandang kung kami ini. Ma'am sila. Nga. Naingin na sila. Doon na ba? Ano ko na. Video kita. Kanti sa mag-video. Ini nang kalau naulan na yan. Hello, may apo. Yes, Berna. Hello, may apo. Kita po ng bilay na. Dito ka. Hindi, kailan pa kaya. Dito ka. Dito sa akin. Ikaw nang masasabi mo. Na. Katawa na sa tigyan ng Ewan ko kung kayo. Bubos na si Aping ko na sa recruiter magpiya passport. Yan na si Kampuna magbalik-balik. Sampay piya si ako din tapili. Piya si Kao. Si Aping lakya sa ka. Amo din.
Magpilo. Tulak na sab ka budan. Ubus na si aping ko na sa recruiter magbiyapas. Kaya si Kampo na magbalik-balik. Kata ni sa kinatbiri. Ate ka mangwa pa aping ate ka. Makapagnakan si Gada. Kabubing long ba? baka check be. Lala dyan niya. Lala pa yaman. Banga mo din, duksi. Apa ko aping bang mag-discount. Aglibutan si aping dam luma. Kaping, ang passport na yan. Ay, recruiter mo. Oy! Hindi ko na apilo. Magket daw kami yung maju ngayon kakuli. Matanda. Ano? Siap. Alamawi. Malamawi. Cuma di ada lu itu. Ulari lihat si ate maway kinatbirid dan tahu. Masa song minum kita mapa yuanin. Agak dibuat di cepi. Nagbagawa di sa banak niya. Ini kaya. Maganak niya. Banak niya. Paduro na magpaduro na bilo. Paduro na. Sa paduro. Paano? Hello, baby. Ang ano yun? Pakit lang, pakit. Smile. Paket. Guys, na, film na bad sa diyan. Tunay tayo pa nila. Ano tayo pa? Kasi pun people. Subo lang. Testing, Kemon. Edon, galan. Lumain saja pas lasa tegal neko sila hatala kay para niya taamban uwe ko kinalasahan une dahu sila hatan ngagat kahandak ang bantuhan. Bala na ko may slide dito, wag lang sa maling tao. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Provincial. Bukan yang teguran din. Ya ini ratu ni kamag suko he. Si service nun. Yung nai, nagkan yung nai. Uwi ng baby! Thank you for coming! So yun guys, uwi na kami kasi tapos na kami kumain. Busog na kami. Thank you Kak Susan. Anong nangyari? Anong nangyari Tun? Excited? Pagaman kan kita ng kakain. Ay, dot. Kaya ako nung inconsistent ba? Wait mga ito cases. Kaya kita inapuang! Ay, inapuang! So, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell for more videos, for more updates. See you again in my next vlog.